Hi guys, this is Charlie Brown once again, and this time I'm recording on my ZV-1 Sony without the new microphone from Sennheiser. Hello po mga kaibigan, kumusta kayong lahat dyan? Ito po si Charlie Colocoy Charlie Brown. So mga kaibigan, gamit ko po ang Sony ZV-1 compact camera for vlogging and connected with the new microphone plug and play for vlogging also. A new vlogging microphone. Ang tawag po dito ay Sennheiser MKE 200 mga kaibigan. The price is only €99 dito sa Germany. Sa America, I think it's also the same. So, okay po ba ang sound niya? The audio and yung kanyang range, kahit malayo, malapit, malakas pa rin ba, maganda. So, kinumpara ko po siya na walang microphone kanina. So, comment down below mga kaibigan kung kailangan ko pang isoli o hindi isoli. Okay, maganda ba siya o pangit? So, thank you very much. Bye-bye.